Tuesday, guys! Happy Tuesday! Today is September 26. Hindi ako ngayon nag-vlog kasi nagpahinga ako. Pero ayan, ipakita ko lang sa inyo yung aming dinner tonight. Kasi si Jan kanina, pag-uwi niya, may dala siyang gummy shark. Nakapasok daw to sa pot, kung saan pumapasok ang mga lobster. So, ayan, inuwi ni Johnny ba yung ating shark, kaya may ulam tayo. So, niluto ko siya sa breadcrumbs. Sobrang sarap, as in. And then, nagiwa ko ng lemon. And gumawa ulit ako ng salad kasi gustong-gusto ng mga bata etong ganitong salad na mayroon siyang dressing na manamis-namis na maasim-asim. Yes, I did a hard work. And, of course, yung ating cold tangy pasta. Tangy pasta. Masarap to, guys, as in. Sarap means so good. Yes. And, ayan pa yung ibang gummy shark. So, yan yung aming dinner tonight, guys. So, hindi ako nag-vlog. So, insert ko lang to sa mga upcoming vlog natin. Hindi ako nag-vlog kasi nga, nag-ano ako, guys, nagpahinga and then nag-edit ako para may vlog tayo. And si Holly, chapter 7 na siya. Ang dami yung nabasa kagabi. Chapter 7. Yeah. Is that the last chapter? Yes. And kahapon, di ba, naglaba? Hindi nakuha. Ayan, ngayon lang kinuha yung mga sinampay ko. Buti na lang hindi umulang. Kagabi pag uwi ko, hindi pala ito nakuha ng mga bata. So ngayon, kinuha ni Zaki Boy. Si Kuya nagro-ride ng bike. Hinihintay ko na lang si Jan. May tumawag kasi sa kanya. Ano pa lang, guys? 5:20 pa lang. Magpa 5:25. So, luto na agad yung ating dinner kasi natapos ko siya agad after kong mag-edit and nag-workout din ako saglit. So, hinihintay ko na lang silang maupo dito para makakain na sila. Mainit pa naman. Ayan, mainit-init pa yung ating chair kasi bagong-bagong hain lang talaga yan. Ayan na si Jaya. Yeah, may chips pa. And meron pala tayong chips or french fries dito, guys. Nakalimutan kong ilagay. Binili to ni Jan sa shop. There, babe. Oh. Hindi nyo nakita. I only want one for now, Jack. Okay, wala pa si Kuya. One for now. Oh, one for now. It's up to you. Where's Kuya? School. Still? Nagre-ride siya ng bike. Cucumber. Chips, Bob? Nasaan chips, Baba? So, isabay ko na lang to sa mga upcoming nating vlog. Kasi hindi ako nag-vlog. Nag-edit nga tayo, tapos nag-exercise, and naglinis, syempre, alams na. Hoy, Zach! Halika na dito. Good? Yummy. Sarap ng short. Fresh. I haven't had a shot. Yeah, we haven't had it for a long time. Wala pa si Kuya. Nagra-ride siya ng bike. You're so sorry. Yeah, because For what? it's a bit cold now. Not the only shop we have. There's more there. Is it gummy shark, right, babe? Do we always have gummy shop? I'm gonna squeeze some lemon on it. Yeah. That's just... Ow! Ako kumain na ako kanina, so hindi na ako kakain. Kumain ako kanina alas 3. So I'm still full. What? Is that the only noodles? Yes. If you want more, you can have more. What? Not too cold. One small fork. Hmm? One small fork. I shook it for you. I haven't had a shot, Bob. No, because I'm full. Wala pa si Kuya. 5:30. Ang aga kasi ng dinner. Maaga kasi ako nakapagluto.
Hello, kuya. Sa wakas, dumating na rin siya. No. Inside, Wash your hands now. it's frozen still. Yeah, you won't be able to drink Cleo, that. we have gummy fish. Cleo, I'm on chapter 7. My book. Good morning, guys. Sana hindi kayo dyan mahulog. Today, September 27. Punta natin si Jan kasi this season hindi pa tayo nakakapunta dun sa kung saan niya binibenta yung lobster. May naghihintay sa kanya doon na truck. Tinawagan ko siya. Oops, umiikot kayo. Tinawagan ko siya. Sabi ko, pag malapit na siyang matapos, tawagan niya ako para makita natin yung kanyang mga huli. And, yeah, papunta na tayo doon. Sana maabutan natin kasi sabi niya, bilisan ko daw. Sabi ko. I sang this song. I had an old time soul. Baby, we were kissing for the whole ride home. Laying, making wishes, it was all night long. You told me you loved me and I sang this song. I sang this song. OB, life in the hills, it ain't all bad. Wait by the phone till you call back. Drove to the beach with the top back. Top back, top back. Locked eyes when you drove past. Blonde hair, lipstick in a Maybach. Pretty girl in the city world. Sneaking out the window like we used to. We don't have to hide, but girl, we choose to. Summer 16, you were all that I want. Remember when we used to have those long talks? Late night and sunlight, taking long walks. Underneath the beer, you take it all off. Feeling deja vu while I'm kissing you. Never forget the summer nights that we spent. I had an old time soul. Baby, we were kissing for the whole ride home. Laying, making wishes, it was all night long. You told me you loved me and I sang this song. I sang this song. I had an old time soul. Baby, we were kissing for the whole ride home. Laying, making wishes, it was all night long. You told me you loved me and I sang this song. I sang this song, yeah. Dito na tayo. And si Jan, ayan. Ayan na si Jan. Ikikilo niya lang yung mga huli niya. And meron dyan na nakabantay na fisheries na car. Sila yung mga taga-huli pag mali yung size ng mga kinuha yung lobster or hindi season na isda. So, randomly, nag-ano sila dito na, pumupunta sila dito. Hala, ayan na. Bumaba na. Siguro i-check niya si Jan. Ayun. I-check niya si Jan. Kung tama yung mga sizes niya. Ayun na, ayun na. Pero wala. Ano naman yan si Jan? Alam niyo naman yung hindi niya pwedeng kunin ang mga hindi tamang size. So, nandun pa si Jan. Kausap niya yung fisheries. And, yeah, randomly, pumupunta sila dito. As in, biglaan lang talaga. Para i-check kung tama yung size na kinukuha nila. And kung tamang isda. Kasi may iba naman dito na yung parang hobby lang na nangingisda. Chine-check din nila yun kung yung hinuhuli nilang isda is season. Kasi pag hindi, malaking fine. So, very strict dito sa Australia, guys. Kahit especially yung malilit na shells. Kasi before, long time ago, nung first time ko pa dito, meron doon sa sa baba, doon sa, nakapunta na tayo doon kung saan ko dinadala yung mga inday para mag-sightseeing. Meron doon na parang beach na bababa ka, tas maraming bato, may mga suso. May mga suso. So, natuwa ako kasi ang tagal ko hindi nakakain ng suso. So, ang ginawa ko, kumuha ako, nilagay ko sa parang
empty na bottles. Yung Coke ata yun. Basta kumuha ako. Tapos sabi niya, hindi yan pwedeng hulihin kasi wala na raw yun dito. Wala na yan. Hindi na, parang kulang na siya. So, hindi pwedeng dalhin. So, ayun, binalik ko. Ayan na si Jan. Ayan na siya. And, dyan niya ibibenta yung kanyang mga huli. So, punta na natin siya. Ay, yung ating cellphone. Kunin ko lang yung cellphone. Ay, hindi man natin makita. Okay? Hindi nila. Minsan kasi binubuksan nila. Hi. Good. Hi, Tom. Hindi natin makita kasi hindi binuksan. Siguro next time. Ayan yung mga... Ayan. Yan yung mga nakuha ni Jan. So that you know me in and out. Need you to push back all those sprouts of insecurity. I won't have you to emphasize that. If only I could find myself inside of this ghostly mind where you stay so seamlessly in fate here within my maze. You are my darkness. People have heard of you, but Bahay na pala ako. Kanina pa ako nasa bahay. Isampay ko muna. Ayan yung ating weather today. So, magsampay muna tayo. And yan, ayusin ko rin yung mga tsinelas. Ibalik ko dito. Kasi, ayan, nakakalat na naman sila dyan. So, sampay muna tayo. So, yan, tapos na tayo magsampay. Ang ganda magsampay kasi hindi ganun kainit yung feeling. Kasi medyo malamig yung hangin. Kasi pag summer dito, grabe, sobrang sakit ng init. So, ngayon, okay pa magsampay na ganito ang weather. Naayos ko na yung tsinelas nila. Eto, iwan ko to dito kasi mamaya, pagkuha ng mga sinampay, dyan din sila ilalagay. Ngayon naman, mag-unboxing tayo, guys. Kasi meron akong dalawang package na dumating. Ito ay from Amazon. And ito pala, meron ako dito bagong belt bag. Kahapon ko ito na-start na gamitin from Lululemon. Ang ganda niya kasi very small lang siya. Maliit lang, very small. Maliit lang siya. Ang size niya is 1 liter. Ayan siya. Kasi, ngayon, pag nag-walking na ako, hindi na ako nagagamit ng puff jacket like before. Doon ko nalalagay yung aking AirPods, tsaka yung phone. So, ngayon, maganda na yung weather. Yung lagi yung ginagamit na belt bag ay yung Burberry na for sure nakita nyo na yun. So, ngayon, para hindi naman yun gamit na gamit, bumili tayo nito. Meron ako yung sa Uniqlo na bag, pero hindi kasi siya belt bag. Ano siya, sling bag. So, eto, pwede siyang belt bag, sling bag, and ano, maganda siya kasi maraming pockets. So, meron siyang nandito yung dalawang phone ko. Ito yung ginamit ko kanina pagpunta natin kay Jan. Ayan, meron siya ditong compartment. So, merong isa, dito din, may dalawang maliit, dito malaki. Then, may zipper din siya. May zipper. May pocket din siya dito na may zip. Ayan, hindi ko lang kung nakikita yun ng maayos. Pero, yeah. Lagi ko ito nakikita sa TikTok. Diba? Si TikTok na talaga. And, speaking of TikTok, etong isa dito, unahin muna natin to. Etong box na to. Na-order ko siya kay, ilagay ko na lang yung, hopefully maalala ko. Kunin ko lang yung aking pangbukas niyan. Meron tayo ditong, anong tawag dito yan? May maliit ako ditong cutter. So, nabili ko to sa online. Ilib ko na lang yung ano niya, pangalan niya dyan. Kasi, gusto ko rin siyang itry kasi si TikTok, lagi itong nasa, ano ko, pag nagbubukas ako ng TikTok, ito lagi yung parang lumalabas din. And nabili ko na yung isa, una, yung tablets or yung capsules. So, ngayon, try naman natin to. Bakit hindi? Sobrang pagka-sealed niya.
Manila something yung ano niya to, or Filipino. Iba to doon sa mga nabibilhan ko kasi hindi available doon. So, iba naman siya. Bakit? Parang ang tagal niyang mabuksan. Ayan. Hindi ko to order na isa. Pero, meron siyang pa-freebies. Eto guys, excited akong itry ang mga to. Meron siyang pa-freebies na yung corn, parang boy bawang. Thank you for your support. Thank you din. Ayan, meron din siyang pa-candy dito. Ito yung Lux Slim, guys. Ito, gusto ko siyang i-try. Meron tayong 3 flavor. Gusto ko sana yung isa kasi hindi available. So, ito yung Lux Slim 4 Seasons Beauty Juice. So, i-try natin ito. Ayan, 2 yung binili ko. Sa isang box, 10 pieces ata. Yeah, 10 sachets. And meron tayong cucumber and dalandan beauty juice. Ito, pwede ito sa bata. So, gusto ko siyang ipatry sa mga bata. Kasi yung mga bata, gustong-gusto nila yung calamansi juice. Yung parang kung sabi ko, limonada. Gustong-gusto nila. And then, sabi dun sa review, ito raw, pwede ito sa bata. So, pwede ito kila kuya, sa mga anak ko. So, ipatry ko to sa kanila. So, yun yung mga nabili ko. And another boodle to. Ito lang naman. Ito hindi naman to boodle ni TikTok. Binili ko to. Nakalimutan. Meron akong isa dito na very need ko talaga siya kasi kailangan ko na siyang makita dyan lagi yung mga schedule ng mga bata. And kung maalala nyo, gusto ko sana ang bigyan ng party si Holly this coming Saturday. Hindi na matutuloy, guys. Kasi kung maalala nyo, si Jen ang naghatid kay Holly nung pumunta dito si Mers. Binigay na yung schedule ni Holly para sa kanyang compete. And guess what? Ngayong Sunday ang compete ni Holly. And today is the last day of dance lesson kasi tapos na yung term. So, sa next term naman siya. Pero this coming Sunday, meron silang competition sa Adelaide. So, pupunta tayo ng Adelaide this coming Saturday. Kasi Sunday, early morning yung ni Holly. So, bumili ako nito. Ito yung comb. Ito, need namin to ni Holly. Kasi si Holly, lagi na siyang may ganap. So, bumili ako nito. Meron ako nitong isa. And gustong-gusto ko siya. Yung napupull siya, guys, na suklay na merong brush. Tapos, yung parang, yan, yung parang maging slick tingnan yung buhok mo. Pag sinusuklay mo, yung pinong-pino, ayan. Parang, kung sa Bicol, may surod ka na, yung sa kuto. Pero hindi naman, ganyan. So, binili ko siya sa isang, ganito, 3 na siya, guys. So, nasa $9 something lang ata to. So, ilalagay ko to sa car ni Jan. Eto sa car ko. Then, eto sa bag ko. Okay? Tama. Hindi, sa sa toiletries. Tapos yung isa, dito lang sa bathroom. And eto, excited din akong gamitin to, guys. So, bumili na ako nito, pangdikit sa, sa fridge. Yung schedule ng mga bata. Kasi ngayon, guys, super, grabe na yung schedule ng mga bata. As in, buti na lang hindi nagkakasabay-sabay. Diba, last time, nag-Adelaide tayo para kay Kuya, then kay Sak, ngayon naman kay Holly. So, mayroon tayong weekly planner. Ayan. Transparent siya. Tatanggalin pa yata. May plastic pa. May plastic pa ata to. Then, may magnetic siya. Mamaya ipakita ko sa inyo. So, mayroon siyang weekly planner. And may kasama na siyang texter. And eraser. And magnet pala to. Hindi erase. Yeah, eto, may cloth eraser siya. Nakita natin. So, eto, yung kanyang paglalagyan ng kanyang mga texture. So, magnetic din siya kasi yan. Then, eto, sabitan ng cloth. Pero ilalagay ko siguro ito sa gilid para hindi kita. Ayan. Ganyan siya. Then, yan. So, para alam ko yung mga schedule ng mga bata. Especially si Kuya mag-high school na in few months. I bought this one, weekly planner for the kids. So we know
weekly planner. So we know what's going on this week. Yeah. And Let's go to the video, big shed, drop some stuff off. okay. Punta raw siya sa mga farm shed. The farm shed? Yeah. And eto naman yung weekdays. Tama ba? Oh no, not weekdays. Monthly planner. Ayan. So, di ba guys, para... Kasi, buti na lang hindi ko pa na pabigay kay Holly yung kanyang invitation. Kasi bumili ako ng invitation para this coming Saturday. And then, yun na nga, dumating. Kasi binigay, nung pagdating ni Mars, si Jan ang sa kanya, nagatid. And then, mayroon na siyang schedule na this coming Sunday na pala. So, ilalagay natin to dito. Dito pala. Satisfying to guys. Ayan. Ayan yung itsura niya. Then, tinanggal ko na yung magnet doon sa fridge. Tapos, inarrange ko siyang ganyan. Para yung photos ng mga bata, nandiyan pa din. Kasi kung dito, napaka-low kung dito ko siya ilalagay. Ang galing nito, oh. Ganyan lang. So, ngayon, ang gagawin ko ay... Wait lang, guys. Ibaba ko kayo para magawa natin to ng maayos. Yeah. Ayan. Dito. Ayan. Diba? Kita pa rin yung photos nila. And ito pa rin. And ito rin pala. Kailangan kong tanggalin yung plastic niya. So, ito. Saan natin ito ilalagay? Saan? So, monthly naman pa. Ayun, dito kaya. Ayan. Monthly. Maganda sana kung mas maliit siya, no? Parang dito sana. Pero hindi siya maliit. Malaki siya. So, ganyan. Tapos, etong paglalagyan ng texture, dito natin ilagay. Tapos, yung cloth niya, itago natin dito sa baba. Ayan, para hindi kita. Ayan. Minove ko yung ating magnetic acrylic planner ditong banda. Pati yung mga photos. Kasi kanina hindi pantay yung ating monthly planner siya ko weekly planner. And nilagay ko yung weekly planner dito sa baba. Tapos yung monthly planner sa taas. So, ayan yung itsura niya. Diba? Ang cute. At saka hindi naman siya masyadong kita, diba? Kasi acrylic siya. See-through. And nandito yung ating mga ibang mga notes. Ayan. Dito ko na nilagay si Veronica at si Holly kasi hindi na kasya doon. Para yan lang yung ating display dyan sa harap. And eto gusto ko nang i-try. Maglagay na kaya ako nito sa Tingnan natin yung effect nito sa akin. Kasi hindi raw tumasakit sa tiyan. Yun ang sabi. We'll see. Pero eto, excited ako para sa mga batang i-try din to kasi siya guys, parang vitamins na rin siya sa bata. Lalo na kung hindi siguro kumakain ng vegetables. Low pa ako kanina, pero ayan na yung ating acrylic magnetic monthly and weekly calendar. So, nagsulat-sulat na ako dito. Ito yung monthly planner. So, ngayon 27, contemporary dance 4 p.m. ni Holly. Then sa 29, Friday, last day of school. Then sa Saturday, off to Adelaide. And dito naman sa weekly planner, ayan yung ganap natin. September 27 din. Syempre. Last dance class for this term. And then magsha-shopping tayo ng laundry soap and fabric softener. So, yan yung aking plan. Gusto ko siya as in kasi parang organized na. Wow, organized. Parang hindi ko na siya makalimutan. And parang bumababa siya. Okay, itaas natin siya. Dito na si Holly. Alis na. Wait. I have to get something to wash your clothes here, Baba. You have a clothes here. Dito na pala kami sa town. Ayan na si Holly. I-drop off na natin siya sa ang baho ng hininga mo, Baba. Amoy salt and vinegar. Kumain siya. Yeah, kumain siya. Ha? Sisis. Wait, trying to read. Okay. Okay, drop off na natin to. I can go out. Ito pa pala. Do you want photo, Baba?
Yeah. Ayan pala. Silapan ko pala to kasi mag-order tayo ng photos. Mom, I will just go at that. Single and group yung i-order natin. What's that? I'm going out that way. Alright, okay. I'll see you in there. See you later. Nahatid ko na si Holly. Dito naman tayo sa Coles. Ayan, tapos na tayo dito sa Coles. Ayan yung mga nakuha natin dito. Dito naman tayo sa Baker's Delight. That's it for now. Thanks. Yeah. Dito naman tayo sa Cheap as Chips. Malapit na yung Halloween. Ayan na yung kanilang mga decor dito. Display. Wala na talaga. Hindi ko na mahanap yung ginagamit ko kay Holly sa book niya. Yung detangle spray. Nabibili ko yun sa Coles. Kaso sa Coles wala. So, trinay ko dito sa Cheap as Chips. Wala rin sila. Wala eh. So, pick upin ko na si Holly. Nandyan lang naman yung kanya class. May 5 minutes pa ako. Wala talaga. So, dito na tayo kay Holly. What you did was meaningless. What's the point of your call? Stop! Bye na kami, guys. Can you please put this one in the laundry room, please? Yung nabili ko pala sa Coles ay yung ano lang, yung detergent, liquid detergent. Hindi ako bumili ng fabric conditioner kasi meron pa pala ako dyan. So, bumili ako ng dalawa. Panty liner. Where are you going? Just turn back. Again? Yeah, we're gonna get some string black. Alright, okay. And, no, Papa, because I need that one. Turkish bread. And then ham. Yeah, ham and cheese. So where's my dinner? Roll. And orange. So, ito yung stock. Put this one there too, please. Oranges. What's for my dinner? Yung dinner Are you nila. gonna cut some out of it? Yeah, later. Alright, you want me to cut again? Okay. Gusto niya magpakat ng orange. Mom, do I And have sa a Baker's plate Delight. for today? No, you're having the hot dog with puff. Remember that? Yeah. So, yung dinner nila, very simple tonight. Ito, yung puff na hot dog. Tapos kay John, bacon and egg. Yun yung dinner for tonight. Chicken sa, nakuha ko sa Coles. Tinawagan ko si John. Sabi niya, simple dinner lang daw. So, simple dinner tayo tonight. And gusto ko itry ito. Palamigin natin. Yung akin ay yung Four Seasons. Try na natin, guys. Tapos, yung sa mga bata, yung cucumber. What's that? That looks cucumber. Paano ba ito? Pinupush. Ganun siya. Pinupush. So, ganito yung itsura niya, guys. Ilang grams ba siya? 21 grams. Dietary supplement daw. So, ilalagay ko to sa freezer. Tapos, inumin ko siya bago ako kumain. Wala pa akong kinain today. As in, wala pa. Anong oras na? 5:30 na. Oh, ang bango. Can I smell it? Smell. Oh, that smells nice. I know, ang bango niya. Oh, that smells really nice. Saan hindi matapos? So, eto na yung ating dalawang flavor ng Lux Slim na juice. Ito yung Four Seasons and ito yung cucumber and dalandan. Hindi siya ganun katamis, as in hindi siya ganun katamis. Ito medyo maasim-asim ng konti, so hindi ko alam kung magugustuhan nila, pero ipatry natin. Hindi pa siya hindi pa siya malamig. Try this one, yeah. It's calamansi.
Kalamansi! Kasi akala nila pang diet ko. Smell! Try! Try! It's a calamansi! It's a calamansi. Cucumber! Masarap yun malamig, yeah. Sak! You don't like? Cucumber. Oh. Ayaw niya. Try this one. It's like calamansi sak. Calamansi juice. You like it too? Try. You like Please let you, me try it you will like it because it's cucumber and calamansi. Come on here so they can see if you like it. It's good when it's cold. Tastes like lemon. Yeah, lemon. Yeah, it's like Tastes calamansi. like this. Yeah, the calamansi. The dalandan. The Tastes like calamansi. lemonade thing. Oh, see? Si Sak talaga magaling siya kasi wanna hinahanap try niya yung calamansi. I think, do we still have it? Yeah, but do you know what I mean? Yeah, the one Can you you put make sugar sugar and stuff? water, right? You like it? Mom, Like can you it? make, Yeah. Gusto ni Sak, si Kuya ayaw. Yeah, later Kuya. Sure. You like it? That's good. Oh, see? So you can have this Sak. This is you and Holly. Si Kuya ayaw. For what, Mom? This one, this is for kids. I'll show you This is only for kids. what it means. Yeah, no. For adults and kids, I'll show can drink you. this one. Put this one in the freezer for mommy. But what is This. That one. like that? Yeah, both. Wait, can I try this? Oh no, this one is not for you. You said both. No, no, just this one. I said put this in the freezer. Both of this. Okay, nagustuhan Wait, what nila. does this one taste like? Taste, like watermelon, kiwi. No, you're not allowed for that one. Just a little bit. No, that's not for kids. This. Thank you. Ang gawan ko na sila nito. Lagyan kong bacon. I-wrap ko sa bacon yung kanilang hotdog. Diba, ayan, maliwanag. Kami yung madilim tayo, guys. Hindi ko kasi nilagay yung ilaw. Lagyan ko ng bacon. So, tinanggal ko yung parang balat ng bacon. Yung, ito ba? Yung skin niya. Tapos, i-wrap natin ito dito. Hindi ito lahat. Ganyan lang siguro. Kasi mahaba ito eh. And, naglagay na ako ng cheese. So that you know me in and out. Need you to push back all those sprouts of insecurity. I won't have you to emphasize that. If only I could find myself. So, may nagawa na akong sham. Yan yung ating hotdog na binalot sa bacon, tapos binalot sa puff pastry. And, ayan, meron pa akong tatlo. And, sakto yung cheese. Ayan, naubos natin yung cheese. So, may tatlo pa akong gagawin. Pero, eto, ilagay ko na to sa oven. Ito yung kay Jan, yung Turkish rolls. Tinotoast ko lang siya dito sa pan. Then, ilalagay ko nung, hindi kasi kasya. So, ang gagawin ko na lang, back to back. Pero, i-toast ko muna siya dito saglit. And yung dinner ko ay etong eggplant. Hahatiin ko to sa gitna. Then, i-bake. Lalagyan ko siya ng, after ko siyang i-bake, lalagyan ko siya ng tomato sauce and cheese. Mozzarella. We'll see. So, eto na yung magiging dinner ni Johnny Boy. Nilagyan ko to ng butter, mayonnaise, yung Japanese mayonnaise. Tapos, ketchup, bacon, and 2 eggs. And may lettuce din. Yan ang dinner ni Johnny Boy. Paunahin ko na siya kasi matutulog na siyang maaga. Babe! Here, Hannah, while it's hot. You guys look. So, hinati ko sa dalawa para mahawakan niya. Crunch. Good? Just one? No. Yeah, alright. Check na natin yung kids. Ayan, okay na to. Binigyan ko na yung mga bata. Kaso, ang init pa. So, hintayin mo na lang lumamig. And, eto yung akin. And yung tirang tatlo na hindi pa nabibake. So, ilagay ko na to sa... Just wait because it's still hot. And if you need more, there's more there. I'll put the sauce. Later because it's still hot. Oh, And ayan yung, couple of it. yung orange nila. Can I get a plate just to put all this stuff?
Yeah. Bowl. Get a small bowl. Kain muna ako ng Greek yogurt habang hinihintay ko yung aking food. So, mango and passion fruit ang flavor niya. Habang hinihintay nilang lumamig yung kanilang food, ayan, kumakain muna sila ng orange. Careful, kuya. Is that what you hot. guys do? I take a bite and I feel. How is it? Yeah. With sauce. Just careful. Nakaligo na pala silang lahat habang niluluto ko yung dinner nila. So, what are you doing? You don't do that. You're grabbing two. Naubos na ni Kuya Kwaro siya ng dalawa. Just be careful, ha? So good. Sarap siya, eh. Kumuha rin siya ng Yep. Si Jan kasi si Zach, nagdi-dessert na. Yung nabili kong Toblerone, yung malaki. Ayan. Luto na pala yung ating eggplant and yung tatlong puff pastry. So, ang gagawin ko ngayon ay imamash ko to and lalagyan ko siya nitong salsa traditional per pizza, yung pizza sauce. Tapos cheese. And nakapaghugas na rin pala ako dito. Kaya ayan, malinis na yung sink natin. And iinitin ko to sa air fryer. Ito yung tira naming dinner last night. Yung gummy shark. Finish. And bumili akong dalawang pack na tubig. Ayan, meron pa dito. Ilalagay yan sa fridge bukas. Pero kahapon, kanina, bumili na rin akong dalawa pa. Ayan. Luto na yung aking dinner. Ayan na yung itsura ng eggplant. Yung isa, bukas ko yung kakainin. And ayan yung ating ininit na gummy shark. So, kain guys. And ito yung lax lime. Yan ang ating juice for tonight. Instead of tubig. Pero magtutubig ako mamaya. Pero, yeah, isabay ko. Pero yung ibang nakikita ko, parang iniinom nila to an hour before ng dinner. I'm not sure. Pero, yeah. Ako, ganito yung gagawin natin. Siya yung panulak natin. So, kain guys. Kain. May pinost ako sa TikTok. Hindi pa kayo nakafollow sa aking TikTok, guys. Follow me. ChonaAndMyKids. Same lang sa name natin sa YouTube channel. So, ayan yung ating talong. Sarap. Nasarap siya kasi wala akong ibang kinain kundi yung yogurt tsaka ito. Nasarap ng fish. Is this the fit check nobody asked? Check nyo sa TikTok, guys. Follow nyo na rin ako kung hindi pa kayo nakafollow. So, end ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin for today. Thank you. Please like. Please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night, guys. Bedtime na, baba. Night, guys. Because I think